Ayan na, nilalagyan na po ng tubig ang swimming pool. Hoy! Nilalagyan na ng tubig. Yung swimming pool. Hi mga moms, good afternoon. So, kaalis ko lang sa store, then pumunta ako sa bahay ni Mia Kaloka. Kasi meron ko ibang gamit niya na hindi niya naman nagagamit doon. Gaya nitong pressure cooker and yung steamer ng rice cooker. Pressure cooker tsaka steamer ng rice cooker kasi nga mag-siomay. Wala pa. Si Jigjag kasi mag-order. Meron ako kay Mia. Kay Mia to. Pati steamer? Oh, kung meron ako steamer. Wow. Kain ko. Hindi pa naman yung ulam. Plano ko ulamin bukas. Fish. Kapoy, ay. Hingal much. Ano o yung? Meron tayong titikman. Wow. Ito ng Mars. Nahak daw si Baka. Si Bakang? Pero once a month na yan siya. Oy, nak na si Bakang. Wait lang. Nak, di ba ka? Wala. Bakit sa SC, ma'am? Buang. Alis mo na siya sa SC. Sila ang admin. Sila. Yummy, oy. We just woke up, so after this, babalik na ako sa ating pwesto. Kasi, Two factor. kasi may mga ayusin tayo ron. But before that, thank you so much, te. May binigay siya sa akin tatlong balog ng talong. Wala akong kuhan. May pantortang talong na ako bukas. Kumusta ko lang yung siling ni Bakang? Diba? Ma, ako ba? Magkuha sa ko ba? Ito oh. Ay, so ano, nagkakaroon na ako siya. Wala na ako siya na tiktok. May patalong para bukas. Teka ako tilapia. Ayan na. Uy, bagong ano lang yan, bagong Harvest. harvest. Lima naman daw yung tao, 5 kilo. Pisit ka bating. Ang kapagsusan. Ay, kaya ba ayong? Punta ba tayo ron? Oo, wala tayo. Pak, Lahat ng may transaction ako, please PM ako sa page na ko. Yan, Diba? Ano delikado lang to, yan. ano lang to. Hello mga moms! So we're here na sa Hinaguan Swimming Pool Update! Ayan, puntahan natin yung ating swimming pool. So, kagigising lamang po natin mga moms. Ay, hindi pa pala ako nakasuklay. So after this, ayan, pupunta na tayo sa ating store. For the meantime, makiki-update muna tayo sa kung anong nangyayari at pagbabago na ng swimming pool na Hinaguan. Ayun na sila. Wow! Ang lalim. Oh, ayan na ha, may drainage. Sa mga naghahanap ng drainage, may drainage. Opo, totoo, may drainage ang swimming pool. Ayan. Andito naman sila sa jacuzzi area. Hi, mother! Kinis naman ng kilikili na ito. Ayan na yung puan sa gilid. Bimbo, gano'ng kalalim? 12 feet? Ayan, mukhang jacuzzi lang ako. Di ko kakayanin tumalon dito. Wako lang lumangoy. Grabe ang bilis, no? Mukhang dito lang ako talaga sa pambata, mga moms. Kaya ganito lang. Ito, 5 feet? Kaya. Hindi sa saga dito ba? Okay. Akala ko, overflowing pala. Maganda. Ayun. Maga sila na naubusan dun. Ulam.
Sa merienda. Ano na? Ha? Oo. Ay, di. 7 yata yung kanina. Dito. Ito kasi magiging upuan ng jacuzzi. Nag-iisip anak mo kung lagyan daw ng lamesa. Sabi ko, huwag na jacuzzi yan eh. Paano magtutong? Ay, oo, pwede, oo. Lagyan natin ng lamesa. Magtutong. Oo, tama. Kailangan may lamesa. Correct. Ayan. Ito naman para sa mga bata. Maganda. Ang cute. Mukhang gabi. Paghubog na. Tulog. Basta malumos, kaya nakatubig kami. Edited at tusog. Maganda na to sa private gatherings. Pwede pala siya gawan ng Ailey. Bimbo, no? Kapag may wedding pala, pwede pa rin to gawan pa. Daddy John, pwede pa rin gawan ng aisle. No? Papatungan lang. Ang galing, oh. Diba? Oh. Ayan na, nilalagyan na nila ng tubig. Pinupuno na. 24? Huh? Araw ng San Juan? Naapay mga abok-abok. Ano yung mga... Ayan na, nilalagyan na po ng tubig ang swimming pool. Hoy! It's a prank. Nilalagyan na ng tubig. Yung swimming pool. Ano? Ay, pencil. Ayan, pasemento na. Oh. Dilis semento na. Pwede pa rin balayan te, no? Pang aisle dito sa stage mo. Pag aisle connected, dito dadaan. Dudugtongan na lang siya. Bongga na. Hindi na jacuzzi yan. Ayo, tagpa-abs na po siya. Ako lang sa nakagusto po kahit ano po, sabihin niyo lang po. Pwede po natin i-block ang asawa niya. Patay na. Tayo na gidaw eh. Nagkatag din sila lang sa tuntun. Hala, Tora! Bibigyan na si Tonto ng passport. Ng visa. Bye! Ang bilis. Ay, parang uulan na naman. Parating kasi Foreman. Ana? Ana? Ay, may nakita. Ang galing. Ang bilis. Ano? Saan dito ka? Tumalon? Na. Sugatan na. Dapat may hagdan kasi dito pala. Tumalong ka. Sugatan si mother na nadapa. Wala pa natin hagdan sa mga bata. No? Hindi nila dapat. Marami bangko. Wala bang magundang po na, huwag din tayo. Kahit nakaupo lang sila dyan, okay naman, di ba?
Hindi sila malunod. Ulo ka na siya. Ulo na sa hapon mo, may tago. Kasi ilibin na kung may ilibinan. Ulingkan din mo yan. Kita na ito, tiyan yan. Ano din yan? Sunggo. Pero pag pangit daw mo na ground. Diba yung sa Japan? Jacuzzi. Jacuzzi ka, diniinit diya, may kuryente. Hmm? Para ma-relax yung muscle. Pero may kuryente siya pag magkalitan ka. Pero kaya naman. Kaya lang sa katawan, pero yung pag mabigla ka lang. Ano? Pinda ang sing-sing ay star. Simula na ng ano. 54,000. 54. Kanina niya, 69. Ay, 100 mo na din. Huh? 95. Ano ba ang pinday? Kupike. Ay, sa ano mo na nagtuwad mo na? Hindi ang tuwad. Si final destination, tana, maana ha? Buhos na yun, no? Oo. Ah, kamagawid mo na kabilo di. Buti sa kuan ba tamtak sa anak ka nang. So ayan na mga moms, nakatutok talaga no si Brenda, si Mama Sita, and si Daddy Jun of course. Kasama rin nila dyan si Bimbo. Doon sa mga gumagawa at nag-assist para doon sa mga ginagawa nila. Especially Brenda. Basta pag nagising na yung mga tao, naririnig niya na nandito, gising na rin yan siya. Nagmamatsyag na siya. And mas gusto niya kasi habang gumagawa, nandyan siya, nakikita niya yung resulta. Para kapag meron siyang gustong ipadagdag o ipa-adjust, nagagawa ka agad. So, that's all for now mga moms. Dito pa rin yan sa Hinaguan Nature Park. See ya!